Sabi ng mga kapangyarihang Diyos, ang pinakainihingi sa pananampalataya ng tao sa Diyos ay ang may tapat siyang puso, na buo niyang inilalaan ang sarili niya at tunay siyang sumusunod. Ang pinakamahirap sa tao ay ibigay ang buhay niya kapalit ng tunay na pananampalataya upang makamit ang buong katotohanan at isa katuparan ng kanyang tungkulin bilang nilalang ng Diyos. Ito ang hindi natatamo ng mga nabibigo at higit pang mas hindi natatamo ng mga hindi makakatagpo kay Kristo. Dahil ang tao'y hindi magaling sa buong paglalaan ng kanyang sarili sa Diyos, dahil ang tao'y hindi handang gampanan ng kanyang tungkulin sa lumikha, dahil nakita na ng tao ang katotohanan ngunit iniiwasan ito at tumatahak ng sarili niyang landas, dahil lagi naghahanap ang tao sa pangamagitan ng pagsunod sa landas ng mga nagkamalina, dahil laging sinasalungat ng tao ang langit, sa gayon, lagi nagkakamali ang tao. Lagi nadadala ng panilinlang ni Satanas at na bibitag sa sarili niyang lambat. Ang mga tungkulin na ipinagkatiwala ng Diyos sa mga tao, ito'y mga misyong dapat tapusin ng mga tao. Pero ito'y hindi mo personal na pangangalakal. Ni pambalanse sa iyong pamumukod-tangi sa maraming tao. Ginagamit ito ng ilan bilang mga oportunidad para mga lakal at bumubuo ng mga pangkat ang ilan upang tugunan ng kanilang mga pagnanais. Ang ilan upang punan ng mga kahungkagang nadarama nila. At ang ilan upang masapatan ang kanilang mentalidad na tamang magtiwala sa swerte. Iniisip na hanggat ginagampanan nila ang tungkulin nila, magkakaroon sila ng bahagi sa tahanan ng Diyos at sa kamanghamanghang hantungang isinasaayos niya para sa tao. Ang ganong mga pag-uugali sa tungkulin ay hindi tama. Niyayamot nito ang Diyos at dapat iwasto sa lalong madaling panahon. Amen. Amen. Salamat, Salamat Amen. Sa Diyos. Pagkatapos basahin ito, magbabahagi ako ng karanasan ka. oh. 2017, ang ko. Noong 2017, nang tungkulin ko'y pagsusulat para sa iglesia, inayos ng leader na makatrabaho ako ni Brother Lin. At sinabihan akong tulungan ko siya. Pumayag ako at naisip ko, ayon sa narinig ko, talaga raw magaling si Brother Lin na magsulat. Kung maunawaan niya agad ng mga prinsipyo, tiyak na magiging mabunga ang aming gawain. Iisipin ng leader na may kakayahan at mahalaga ako kaya dapat ko siyang tulungan. Ibinigay ko sa kanya ang mga prinsipyong tinipon ko para mapag-aralan niya, para maunawa niya lahat ng kailangan niya sa lalong madaling panahon. Nang hindi siya makausad sa gawain niya, matyaga ako nagbahagi sa kanya at tinulungan siyang lumutas ng problema. Hindi nagtagal, naintindihan niya ang ilang prinsipyo at nakakamit ng ilang resulta sa tungkulin niya. Natuwa ako makita ang kanyang pagbuti. Napakabilis niyang naunawaan ang mga bagay. Talagang may potensyal siya. So, oh, mas, uh, tama naman yun. Mas naging mahusay pa ang aming pangkat. Malaking nabawas sa gawain ko. Kung mas matagal ko pa siyang masasanay, mas magagandang resulta ang makukuha namin. Oo. Oh, oh, isang oh. araw, sinabi ng leader namin na kailangan ng isang iglesia na gagabay sa kanilang pagsusulat. At dahil nasa amin si Brother Lin, na napakausis sa trabaho niya, ililipat siya sa iglesia yon para gawin ang tungkulin niya. Nabigla ako at naisip ko, ano? Ililipat niya siya? Hindi niya pwedeng gawin yun. Nagpagod akong mabuti para lang maging pamilyar siya sa trabaho at sa mga prinsipyo. At bumuti rin ang gawain sa pangkat namin. Kung ililipat siya ngayon, masisira ang gawain namin. Anong isipin ng mga tao? Baka isipin nilang wala akong kakayahan. Lalo ako na dismaya habang iniisip ito. Sabi ng leader, kapag wala na si Brother Lin, magsasanay ako ng iba. Oh. Tutulok ko ron. Naisip ko pa na parang wala lang sa'yo yun. Sa tingin mo, madali lang magsanay. Grabing trabaho at oras yon. Bukod pa rito, kapag wala na siya, nasa akin ulit ang lahat ng responsibilidad. Abala na nga kami. Kung mababawasan pa kami, magiging mas mahirap ang trabaho. Habang mas lalo kong iniisip yun, mas nakakaramdam ako ng pagtutol. Pinasulat ako ng leader ng pagsusuri kay Brother Lin. Naisip ko, pagtutuunan ko ang kahinaan at katiwalian niya sa na ang mabuti. At baka hindi na siya ilipat pa. Medyo na guilty ako nang isulat ko ang pagsusuri ko sa kanya. At inisip ko kung naging sinungaling ba ako. Naging sinungaling. sinungaling. Pero naisip ko, iniisip ko lang ang gawain ng pangkat binigay ko sa leader ang pagsusuri ko. Hindi ako nakatanggap ng kahit anong sagot. Nagalala ako at naisip ko rin na di niya yata binasa ang pagsusuri at ililipat pa rin niya si Brother Lin. Di pwede yun. Dapat may gawin ako. May paraan pa para mapanatili siya rito. Nakiramdam ako tinanong ko si Brother Lin. Anong iisipin mo kung hilingin nilang magsulat ka para sa ibang iglesia? Sagot niya, magkapasakop ako sa mga pagsasaayos ng iglesia. Agad kong sinabi, pag nagsusulat tayo, kailangan nating unawain ang mga prinsipyo at maging mahusay. Kung wala yon, babagal ang pag-usad natin. Ipagpatuloy e mo lang ang pagganap mo sa tungkulin mo rito. Sa gulat ko, hindi mo lang naapektuhan si Brother Lin. May kumpiyansa niyang sinabi, kung bibigyan ng pagkakataon, susubukan ko yun. <sighs> Nadismaya ako na hindi ko nakuha ang binala ko sa kanya. Nung minsan, nagkaroon ng ilang problema sa tungkulin niya. Nagalit ako at pinangaralan siya. Noon, kapag naisip ko ang paglipat niya, natataranta ako. Hindi ako makaramdam ng hinaon sa gawain ko at hindi ako makapagtuon. Hindi ko maisip kung paano ayusin yun. Nahihirapan ako na parang natutuliro na rin. Nanalangin ako sa Diyos at hiniling na tulungan akong makilalang sarili ko. At binasa ko itong mga salita niya. Madalas di sinasagawa ng tao ang katotohanan na tumatalikod dito. Nabubuhay sila sa makasarili tiwaling satanikong disposisyon. Pinoprotektahan ng kanilang kapalaluan, reputasyon, katayuan at pansarili nilang mga interes. Hindi nila natamo ang katotohanan. Dahil dito, ikaw ay labis na balisa, labis na ligalig, at labis na nasupil. Anong pamantayan kung paano sinusuri ang mga gawa ng tao bilang mabuti o masama? Depende ito sa kung taglay mo o hindi, sa iyong mga iniisip, pagkapahayag at kilos, ang patutuo tungkol sa pagkasagawa ng katotohanan at pagkasabuhay ng realidad ng katotohanan. Kung wala ka ng realidad na ito o hindi mo ito sinasabuhay, walang dudang ikaw ay isang masamang tao. Anong tingin ng Diyos sa masasamang tao? Ang mga iniisip at ikinikilos mo'y hindi sumasaksi sa Diyos ni pinapahiya o tinatalo ng mga ito si Satanas. Pinapahiya ng mga ito ang Diyos at puno ng mga markang nagpapahiya sa Kanya. Hindi ka sumasaksi sa Diyos o ginugugol ang sarili mo sa Kanya, na hindi mo ginagampanan ang responsibilidad mo sa Diyos. Kumikilos ka para sa sarili. Ano ang ipinahihiwatig ng para sa sarili mo para kay satanas? Sa makatwid, sa bandang huli sa sabi ng Diyos, magsilayo kayo sa akin. Kayo'ng manggagawa ng katampalasanan. Sa mga mata ng Diyos, hindi ka nakagawa ng mabubuting gawa. Naging masama ang iyong asal hindi ka gaganting palaan, hindi ka aalalahanin ng Diyos. Hindi ba ito ganap na walang kabuluhan? Amen. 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 Salamat, Salamat siyang tunay. Pinagpapasyahan ng Diyos kung gumagawa ng mabuti ang mga tao. Hindi sa kung gano'n sila gumugugol, nagdurusa o nagsasakripisyo, kundi ayon sa motibo nila at kung ang kilos nila ay para ba sa Diyos o sa sarili nila o kung isinasagawa nila ang katotohanan. Tama. -ta. Nagnilay ako at nakita ko ang pagsisikap kong tulungan si Brother Lin na maunawaan ng prinsipyo ay hindi para sa iglesia. Gusto kong mas gumaling ang pangkat namin para magmukha akong magaling. Nang makita kong ililipat siya, natakot ako masira ng pag-alis niya ang gawain namin at ang reputasyon ko. Kaya binigyang diin ko sa pagsusuri ang mga mali niya para linlangin ang leader. Nagsabi pa ako ng ilang negatibong bagay para patamlayin siya sa tungkulin. Paano yung naging pagsasagawa ng katotohanan at paggawa ng tungkulin ko? Makasarili kong ginawa ang tungkulin ko. Nang hindi isinasaalang-alang ang gawain ng iglesia. Kundi ang gawain lang na responsable ako at kung masisira ba ang katayuan ko. Nagsinungaling ako at hinadlangan ang gawain ng iglesia. Ginagambala ko ang gawain ng bahay ng Diyos at nilalabanan siya. Nang makita kong kinalalagyan ko, nanalangin ako sa Diyos. Diyos ko, naging lubos ako makasarili. Ginambala ko ang gawain ng bahay ng Diyos. Diyos ko, gusto kong magsisi sa iyo. Amen. Amen. Tapos binasa ko ito sa mga salita ng Diyos. Huwag laging gumawa ng para sa iyong sariling kapakanan. At huwag isipin ang sariling interes, reputasyon, katayo at interes ng tao, kailangan mo munang isaalang-alang ang interes ng tahanan ng Diyos at ang Kanyang kalooban. Magsimula sa pagumuni-muni kung naging dalisay ka sa tungkulin, kung naging matapat ka, na kumpletong responsibilidad mo at naibigay ang lahat, kung buong puso mong napag-isipan ang tungkulin mo at gawain ng bahay ng Diyos. Kailangan mong isipin ito. Isipin mo ito ng madalas at madali mong magagampanan ang iyong tungkulin. Amen. Amen nakatagpo ako ng ilandas ng pagsasagawa sa mga salita ng Diyos. Kinilangan ko ng tamang motibo para tanggapin ang pagsisiyasat niya at itaguyod ang gawain ng bahay ng Diyos. Mahusay ang kakayahan ni Brother Linat at hinanap niya ang katotohanan. Kaya kung malilipat siya ng iglesia ay makikinabang ang gawain ng bahay ng Diyos. At makakapagsanay pa siya kaya dapat ko siyang suportahan. Oh. Oh. Hinanap po leader at nagtapat ako tungkol sa makasarili kong motibo at nagbigay ng tapat na pagsusuri kay Brother Lin. Inilipat siya sa kabilang iglesia na nangangailangan sa kanya at nakaramdam ako ng kapayapaan. Amen. Ay, salamat. Sa Sa buong panahong yun, akala ko'y nagbago na ako. Hindi ko naisip na sa katulad na sitwasyon, lalabas uli ang sataniko kong kalikasan. Taglamig ng 2018, at kami ni Brother Chen ay mga leader ng pangkat, pinuno namin ang mga pagkukulang ng isa't isa. At sa patnubay ng Diyos, nakakita kami ng magagandang resulta. Salamat sa Salam. Diyos. Salam. Salam. Lubos akong makatrabaho si Brother Chen. Pagkatapos ng pagtitipon, sinabi ng leader na kailangan ng tulong ng isang pangkat at ililipat nila si Brother Chen. Mahusay ang kakayahan niya at naunawaan niya ang katotohanan at responsable siya sa tungkulin. Kaya nakakatulong siya sa pag-usad ng gawain ng pangkat namin. Kung umalis siya't bumaba ang kalidad ng gawain namin, di ba't magmumukha akong masama? Iisipin kaya ng leader na wala akong kakayahan? Ayokong mawala si Brother Chen. Pero para sa gawain ng iglesia, pumayag ako. Sa gulat ko, sinabi ng leader na may isa pang nangangailangan iglesia at gusto niyang tumulong doon si Sister Lou. Nang narinig ko to, talagang nabigla ako. Gusto mong kunin si Sister Lu? Ililipat na si Brother Chen. Pati ba si Sister Lu? Mawawala ang dalawa sa pinakamahusay sa amin. Kaya tiyak na magdudusa ang gawain namin. Hindi pwede. Hindi mo pwedeng kunin si Sister Lu. Pero naisip ko, kung tatanggi ako sa kanya, baka isipin niya makasarili ako. Nagmungkahay ako ng kapatid na hindi ganun kahusay sinuri ng leader ang lahat at pinili pa rin niya si Sister Lou. At inatasan ako magbahagi sa bagong tungkulin niya. Sinabi kong gagawin ko yun, kahit hindi ko gusto. Kinalaunan, umangal ako sa kapatid tungkol sa kawalan ng konsiderasyon sa akin ng leader. At paglilipat ng mga taong ito, paano ko ba gagampanan ang gawain ko? Nagpatuloy ako, pero napagtanto kong mali ang sinasabi ko sinusubukan ko lang na kumampi sa akin ng kapatid na ito. Pagkakasala yun sa Diyos. Tama. Oh, okay. Mas lumala ang pakiramdam ko habang iniisip ko ito. Nanalangin ako sa Diyos. Pagkatapos mo nalangin, naisip ko, kung bakit sa tuwing may inililipat na tao mula sa pangkat ko, ginagawa ko ang kaya ko para pigilan yon. Anong tuloy na kalikasan sa likod ng ganong pagkilos ko? Tama. Oh, okay. oh, okay binasa ko ang mga salitang ito ng Diyos. Ang mga tungkulin ay pinagkakatiwala ng Diyos. Ito'y misyong dapat tapusin ng tao. Pero ito'y di mo personal na pangangalakal, di pambalanse sa pamumukod tangi mo sa mga tao. Ginagamit ito ng ilan bilang mga oportunidad para mga lakal, ang ilan upang tugunan ng kanilang mga pagnanais. Ang ganun mga pag-uugali sa tungkulin ay hindi tama. Niyayamot nito ang Diyos at dapat iwasto sa lalo madaling panahon. Amen. Amen. Sa nilalaman ng gawain sa araw na ito, gagawin pa rin ng tao ang mga bagay gaya ng ang templo'y higit na dakila sa Diyos. Halimbawa, itinuturing nilang trabaho ang tungkulin. At ang pagsaksi sa Diyos at paglaban sa malaking kulang dragon ay galawang politikal sa pagdepensa sa karapatang pantao para sa kalayaan. Ginagawa nilang mga karera ang tungkulin nilang gamitin ng kanilang mga kakayahan. Ngunit itinuturing nila ang pagkatakot sa Diyos at pag-iwas sa kasamaan bilang isa lang reliyosong doktrina na susundin at iba pa. Hindi ba mga ito'y halos walang pinagkaiba sa ang templo ay higit na dakila kaysa sa Diyos, maliban sa dalawang libong taon na nakaraan nangangalakal ang mga tao sa loob ng pisikal na templo. Ngunit ngayon nangangalakal na ang mga tao sa mga hindi nahahawakang templo. Ang mga nagpapahalaga sa patakaran ay tinuturing itong higit na dakila kaysa sa Diyos. Ang mga nagpapahalaga sa katayuan ay tinuturing itong higit na dakila kaysa sa Diyos. Ang mga umiibig sa kanilang karera ay itinuturing itong higit na dakila kaysa sa Diyos. Ang lahat ng pagkapahayag nila ang nagbunsod sa akin upang masabing, sa salita, pinupuri ng tao ang Diyos bilang pinakadakila. Ngunit sa mata nila, ang lahat ay higit na dakila kaysa sa Diyos. Ito'y dahil kapag nakakita ng pagkakataon ng taong maipakita ang sarili nilang kakayahan o upang matupad ang sarili nilang gawain o kanilang mga sariling karera, inilalayo nila ang sarili nila mula sa Diyos at inilalaan ang sarili sa karerang pinahahalagahan nila. At tungkol sa pinagkatiwala at kalooban ng Diyos, ang mga bagay na yon ay matagal nang naitapon. Anong kaibahan sa lagay nila at iyaw nagsasagawa ng kanilang sariling kalakal sa loob ng templo dalawang libong taon na nakararaan? Sa mga salita ng Diyos, nagkaroon ako ng kalinawan sa diwa ng mga kilos ko. Lumalaban ako at umahad lang sa tuwing gustong ilipat ng lider ang isang tao. Dahil trinato kong tungkulin ko na personal kong karera. Ang tingin ko sa mga nasa pangkat ko yung mga taong sinanay ko, kaya dapat nilang gawin ang tungkulin nila sa loob ng saklaw ko. At hindi sa iba. Hindi makatwira ng paraan ko ng pag-iisip. Oo. Ang anumang mga kalakasang mayroon ng mga kapatid na yon ay tinakda sa una ng Diyos para sa Kanyang gawain. Dapat silang ilagay saan man sa bahay ng Diyos na kinakailangan sila. Yun ang totoo. Tama. Totoo, tama. Pero sinusubukan kong panatiliin sila sa kontrol ko at tinatrato silang parang kasangkapan para sa sarili ko. Ayoko mailipat na kahit sino. Bumuo pa ako ng grupo at ng husga. Hindi ba't kumikilos akong parang farisayo na lumalaban sa Panginoong Yesus? Ang tingin nila noon sa templo ay sarili nilang saklaw ng impluensya at ayaw nilang sumunod ng tao sa Panginoong Yesus. Ginawa nila ang lahat para kontrolin ang iba upang mapanatili ang katayuan nila na pag-aari raw nila ang mga mana ng palatayat. At ako, pinilalim ko sa kontrol ko, mga kapatid, at di sila pinapakawalan. Hindi ba't ginagamit ko ang saklaw ng impluensya ko para labanan ng Diyos? Nilalabanan ko ang Diyos sa pagtahak sa landas na to. Nagkasala ako sa disposisyon niya. Nakakatakot ang inisip kong ito. At nagsimula akong kapuutan ng mga makasariling paraan ko. Nanalangin ako sa Diyos sa pagsisisi. Amen. Kinausap ko si Sister Lu tungkol sa paglipat niya. At ang kapatid na nalilang ko at nagbahagi tungkol sa kalikasan ng sinabi ko kaya nakapag-isip-isip siya. Nagtamu na rin ako ng kapayapaan. Salamat sa niya. Salam. Sa Salam. Nang mailipat na sina Sister Lu at Brother Chen, sumali si Sister Lee sa pangkat namin. May kakayahan siya at mabilis matuto. Hindi na antala ang gawain namin. Salamat sa Diyos. Ang paggawa ng tungkulin ko para sa bahay ng Diyos hindi sa sarili kong layunin ay isang paraan para pagpalain. Tama. Ang isasaayos niya tamang tao para itaguyod ang gawain niya. Amen. Amen. Tatlong buwan matapos 'yon, dumating si Sister Lynn galing pagtitipon. Mabuti raw ang ginagawa ng kalapit na iglesia at kailangan pa nila ng tulong. Iminungkahi ng leader na pumaroon si Sister Lynn at magbigay ng tulong. Nakarandam uli ako ng inis pero napagtunto ko agad na mali ang kalagayan ko. Inisip ko lahat ng pagkakataong binaliwala ko ang mga interes ng iglesia. Nalungkot ako at na guilty. At naalala ko mga salitang ito ng Diyos. Ang tungkulin mo hindi mo sariling gawain. At sa pagganap nito, hindi ka gumagawa sa sarili mo, o namamahala ng gawain mo. Sa tahanan ng Diyos, anumang ginagawa mo, hindi ka nagtatrabaho sa proyekto mo. Ito'y gawain ng tahanan ng Diyos. Ito'y gawain ng Diyos. Lagi mong isaisip ang kaalamang ito at sabihin, hindi ko ito sariling gawain. Ginagampanan ko ang responsibilidad ko at ginagawa ang tungkulin ko. Ginagawa kong gawain ng tahanan ng Diyos. Ito'y gawain ipinagkatiwala niya at ito'y para sa Kanya. Hindi ko ito sariling gawain. Kung iniisip mong ito'y iyong sariling gawain, at ginagawa mo ito ayon sa sarili mong intensyon, prinsipyo at motibo, magkakaroon ka ng problema. Nilinaw sa akin na mga salita ng Diyos na ang tungkulin ko'y tagubilin niya, hindi personal na gawain. Hindi pwedeng gawin ko lang ang gusto ko para sa sarili kong mga interes. Okay. Dapat kong isaalang-alang ang mga interes ng bahay niya at gawin ang ipinag-uutos niya. Iyon lang ang saloobing dapat taglayin ng isang nilikha sa tungkulin niya. Amen. Salamat, sa Diyos. Salamat sa Diyos. Dati, sarili ko lang iniisip ko. At nakasira ako sa mga interes ng bahay ng Diyos. Mm, oo. Tama. Di na ako pwedeng mamuhay ng ganon. Kailangan kong talikuran ang kagustuhan ko. Amen. Amen. Gumaan ang pakiramdam ko rito. Sabi ko kay Sister Lynn, ito'y para sa gawain ng bahay ng Diyos. Kausapin natin si Sister Lee tungkol sa pagbabago sa tungkulin niya, di pwedeng maapektuhan ang gawain ng bahay ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang matutuhang bitawan, ang sarili kong mga kagustuhan, isipin ang bahay ng Diyos, magkaroon ng konsyensya at katinuan, at makilala ang lugar ko, ay galing lahat sa paghatol at pagkastigo ng mga salita ng Diyos. Amen! Salamat sa ating